Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi na bago sa atin ang mga katagang soulmate o mga taong itinakda para sa isang tao na makasama nito sa panghabang buhay. Pero gaano nga ba katotoo ang bagay na ito? Dapat ba tayong umasa sa dikta ng tadhana o kailangan ba tayong mismo ang gumawa ng paraan para mahanap ang inaasam nating forever? Ito ang kwentong matutunghayan natin ngayong araw mula sa sulat na pinadala ni Blessy. Sabay-sabay nating pakinggan ang isang kakaibang kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Blessy, 53 years old at isa ko sa mga matagal nang sumusubaybay sa inyo at sa programa ninyo, Papa Dudut. Ilang beses na akong sumubok na magpadala ng sulat sa inyo pero hindi ako makapag-decide kung anong parte ba ng buhay ko ang dapat na ikwento ko sa inyo. Naisip ko na wala namang sigurong mawawala kung ibabahagi ko sa inyo ang buong love story ko mula sa simula hanggang sa dulo. Kaya pagpasensahan nyo na lamang po kung masyadong mahaba ang sulat na pinadala ko sa inyo. Sa araw-araw na pakikinig ko sa inyong programa, na-inspire ako na i-share din ang kwento ko kaya naisip ko na ibahagi na lamang ito ng buong buo. Tungkol po ito sa kwento naming mag-asawa. Gusto naming i-share sa inyo ang love story naming dalawa para sana magsilbing patunay ng pag-ibig ay isang napakagandang karanasan na dapat nating irespeto at pangatawanan. Bago ang lahat ay hayaan niyo muna akong magpakilala. Ako po ulit si Blessy, pangalawa sa 4 na magkakapatid. Tubong La Union at dating naninirahan sa Tandang Sora noong dekada 90. Sisimulan ko ang kwento ko taong 1994. 24 years old lamang ako noon nung una kong nakilala ang lalaking hindi ko inaasahan na malaki pala ang magiging papel sa buhay ko. Siya po si Archie na nakilala ko sa isang bus terminal. Isang gabi ng Desyembre habang pauwi ako sa La Union para magbakasyon. Miss? Nakapila ka ba? Oo. Ako yung pinakahuli sa pila. Meron kang ganito? Ano yan? Stub number. Binigay lang din sa akin to eh. Ang sabi, tatawagin daw yung number mo kapag ikaw na yung susunod na bibili ng ticket. Pero kanina pa ako naghihintay dito. Parang wala namang nagtatawag ng numero. Kailangan pa ba niyan? Matagal na akong bumabiyahe dito pero hindi naman sila nagbibigay ng stub Ngayon lang ata to kasi maraming pasahero ngayon. Matagal na rin akong bumabiyahe rito. Saan ka nakakuha niyan? Dun sa guard. Heto, meron pa ako isa. Kunin mo na to. Ay, salamat. Napulot ko yan sa may waiting area, nakakalat. Naiwan siguro ng isang pasahero. Anong number mo ulit? 197. 208 ang binigay mo sa akin. Matagal pa kaya? Anong number na ba? Yun nga rin ang problema ko eh. Hindi ko alam kung anong number na. Wala naman nagtatawag tapos makikita ko may pila naman pala. Di ko tuloy alam kung pipila ba ako o mag-aantay na tatawagin tong number ko. Mag-antay na lang tayo. O sige, halika. Dito na lang muna tayo sa gilid. Nandun yung gamit ko. Sige, tara. Ang problema ko ngayon, malapit na mag 10:00 tapos ang haba pa rin ng pila. Wala pa akong ticket eh. 10 pa naman yung alis ng bus papuntang Abra. Sa Abra ka ba uuwi? Oo, ikaw ba? Sa La Union ako. Mabuti ka pa. Pwede kang sumakay kahit saan. Pwede kang sumakay sa bus papuntang Ilocos Norte o kaya Vigan. Kasi pala Union din naman yung mga ruta ng biyahe na yon. Ako kasi Abra lang talaga eh. Bakit? Iba ba daan ang papunta sa Abra? Oo, may ibang daan kami. Ganun ba?
Eh di dapat makasakay ka na bago mag-alas 10. Kaya nga kinakabahan ako. Baka hindi ako umabot. Bukas na yung susunod na trip eh. Ayoko naman nang umuwi. Ayoko rin mag-antay dito sa terminal hanggang bukas kung sakali. Teka, saan ka ba nakatira dito? Sa Fairview ako, ikaw? Sa Tandang Sora. QC ka lang din pala. Matagal ka na ba rito? Magdadalawang taon pa lang. Nagtatrabaho ka o estudyante pa lang? Nagtatrabaho na ako. Ikaw, nagtatrabaho ka na rin ba? Oo, company nurse ako. Di halata mukha kang estudyante. Akala ko nag-aaral ka pa. 25 na ako. Hindi ba halata? Oo, ang bata mo tingnan. Ang unfair naman. Mas matanda ka pa nga ng 1 taon kaysa sa akin eh. Mukha ka rin namang teenager eh. Yung height mo. Hoy, maliit lang ako tingnan kasi matangkad ka. Biro lang naman. Ay, alam mo, mag-abra ka na lang para pareho tayo ng sasakyang bus. Mahaba yung biyahe, wala akong makausap. Pwede rin naman. Dadaan din naman yun sa La Union kahit mag-abra trip ako. Gaano ba katagal yung biyahe mo? Minsan inaabot ng 9 hours. Matagal nga. Sa akin, 6 na oras lang eh. 7 hours na yung pinakamatagal. Kapag traffic, no? Oo. Ilang taon ka na pala rito sa Maynila? Matagal ka na ba? Matagal na rin. Mga 5 taon na siguro. Pagkatapos ko makagraduate, dito na ako agad naganap ng trabaho. Hirap ng buhay sa probinsya, no? Kaya dumarami ang tao rito sa Metro Manila kasi halos lahat. Dito na naghahanap ng trabaho. Kaya nga eh. Tingnan mo na lang tong terminal. Ang daming tao. Sigurado ako karamihan na nandito uuwi ng probinsya. Oo, madami magbabakasyon kasi Pasko. Alam mo, yung pila sa may ticket booth parang hindi umuusad. Kanina ko pa tinitingnan eh. Kanina ko pa nga napapansin yan eh, kaya nilapitan kita. May nagbibigay ng numero tapos may pila naman. Nakakalito tuloy. Magtanong na lang tayo dun sa guard. 9:45 na oh, baka mawalan ka na ng masasakyan yan. Sige, tara. Ayun yung guard na nakausap ko kanina. Nang mga oras na yon ay problemado rin ako kung makakaabot ba ako sa last trip ng bus. Pero naawa ko sa lagay ni Archie dahil iisang bus na lamang ang paalis papunta ng Abra. Okay lang sa akin kahit saan papunta ang bus na sasakyan ko, Papa Dudut, dahil lahat ng ito ay dadaan naman sa La Union. Pero iba kasi ang ruta na mga papunta sa Abra kaya tinulungan ko siya sa problema niya. Nakiusap ako sa isang guard na kung pwede bang isingit si Archie sa bus papunta ng Abra na noong oras na yon ay malapit nang umalis. Kinausap namin ang konduktor at pumayag naman ito. Total ay may 4 pang bakante para sana sa mga senior at PWD na hindi na mapupunan. Hindi na rin niya kailangang pumila, Papa Dudut, dahil paalis na yung bus at sa biyahe na lang daw siya bibigyan ng ticket. Sobrang laki ng pasasalamat sa akin ni Archie nung pinayagan siyang sumakay. Umirit naman si Archie sa konduktor kung pwede akong sumakay na rin para magkasabay kaming umuwi, pero hindi sila pumayag dahil priority daw nila ang mga pasahero papunta sa Abra. Doon na po naghiwalay ang landas naming dalawa, Papa Dudut. Mas naunang umalis si na Archie kesa sa akin. Pagkatapos ng 30 minutos ay sumunod din naman ako. Akala ko hindi na ulit kami magkikita ni Archie matapos kaming maghiwalay sa bus terminal. Pero pagkarating namin sa may bandang Pangasinan, ay nagtaka ako nung bigla na lamang tumigil ang bus namin sa gilid ng kalsada. Ilang minuto pa ang lumipas ay biglang nagdagsaan ang mga pasahero sa loob. Isa sa mga bagong sakay ay walang iba kundi si Archie. Uy, sa wakas nakita rin kita. Oh, ikaw ulit? Oo, ako nga. May nakaupo ba dyan sa tabi mo? Wala na. Kabababa niya lang kanina. Dito ka na umupo kung gusto mo. Pwede ba? Sige, dito ka na lang maupo. Salamat. Anong nangyari? Bakit nandito ka ulit? Tumirik yung sinasakyan naming bus. Hindi na yata nila maayos kaya pinalipat na lang yung mga pasahero sa mga kaparehong bus na galing Maynila. Kanina pa nga kami nag-aantay ng malilipatan eh. Akala ko nga nasa Ilocos na kayo ngayon eh kasi mas nauna kayong umalis. Ang totoo niyan, kanina pa dapat ako nakalipat kasi may 3 ng bus na dumaan kanina. Ba't di ka sumakay doon? Hinahanap kita eh.
Sabi ko, pagdating ng pang-apat na bus tapos wala ka pa rin, sasakay na talaga ako. Sakto, dito ka pala nakasakay. Galing naman. Pero bakit mo naman ako hinahanap? Wala naman. Gusto lang kita makasama sa biyahe para may kausap ako. Boring yung katabi ko kanina eh. Natulog lang. Mabuti na lang pala nahanap mo ko. Oo nga eh. Akala ko nga wala ka na nasakyan dun sa terminal. Kinausap ko ulit yung guard na nakausap natin kanina. Nagpatulong ako sa kanya. Pwede naman pala silang magpasakay eh. May pa-stub-stub pa silang nalalaman. Pero paano pala yan? Pa-Ilocos tong bus eh. Hindi naman to dadaan sa Abra. Ang sabi sa akin, babaraw ako sa terminal dun sa Ilocos. Tapos dun na raw ako magantay ng biyahe papuntang Abra. Magbabayad ka ulit? Hindi na raw. Ipapakita ko lang daw yung ticket ko. Akala ko pagbabayarin ka ulit eh. Mabuti na lang kung ganun. Kaso, parang wala ring pinagkaiba kasi mag-aantay ka rin naman pala. Oo nga eh. Pero okay na yun. Mabilis lang din naman yung biyahe galing Ilocos papuntang Abra. Ang mahalaga, may kakwentuhan ako sa biyahe ngayon. Ano palang gagawin mo sa Abra? Magbabakasyon? Maglalaro ng basketball. Ha? Basketball? Oo, may palaro ngayon dun. Malaki yung premyo. Tingin ko aabot ng 75,000 yun. Ganong kalaki? Grabe, kaya pala inuwian mo talaga. Oo, tsaka magbabakasyon na rin. Tagal na rin akong di nakakauwi sa amin eh. Parehas pala tayo. Matagal na rin akong di nakauwi sa amin eh. Mabuti nga, pinayagan ako magpasko doon. Pero babalik din ako agad sa Maynila. Doon ako magse-celebrate ng bagong taon. Bakit di mo pa diretsuhin? Ayaw eh. Pinapili kami kung Pasko o New Year. Yung Pasko na lang pinili ko para makasama ko magulang ko. Buo pa pamilya mo? Oo, buo pa naman kami sa awa ng Diyos. Ikaw ba? Hindi na? Hiwalay na mga magulang ko. Si mama yung nasa Abra tapos si papa naman yung kasama ko sa Manila. Ang hirap niyan. Magkahiwalay yung mga magulang mo. Pero mabuti naman nakakasama mo pa rin sila kahit papano. Sila lang naman yung magkagalit eh. Hindi ako kasama sa away nila. Tsaka kapag nagsabi ako na gusto kong makita kahit sino sa kanila, hindi naman sila tumututol. Mabuti yan na wala kang kinakampihan sa kanila. Sa totoo lang, anak ako na naghahangad na maging maayos ang dalawang magulang ko. Kaso, ayaw na talaga nila eh. Kaya sinanay ko na lang yung sarili ko na magkahiwalay sila. Ako na lang yung nag-adjust para sa kanila. Ang buti mo namang anak. Ay, sandali. Hindi ko pa pala ito natatanong. Ano palang pangalan mo? Tawagin mo na lang akong Blessy. Masyado mahaba pangalan ko eh. Ikaw, ano pangalan mo? Ako naman si Archie. Matangkad na tao si Archie kaya hindi na nakapagtataka na basketball player pala siya. Makapal ang buhok niya, mahaba ang bangs nito na halos tagpan na ang mga mata niyang patulis. Maganda rin ang katawan niya, papadudot at maayos pumorma. Sa unang tingin ay parang hindi siya mukhang probinsyano. Kung sa bagay, matagal na rin daw siyang nakatira sa Maynila kaya naman nakuha na nito ang estilo ng pananamit ng mga tao sa syudad. Saglit lang kaming nagkasama sa loob ng bus pero napakarami na naming napag-usapan tungkol sa buhay. Natawa nga ako dahil ilang beses kaming inirapan ng babae na nasa kabilang upuan dahil daw sa sobrang ingay naming dalawa. Nakakalungkot lang dahil saka lang kami nagkasama ulit noong nasa Pangasinan na kami. Ang sunod na probinsya na kasi pagkatapos ng Pangasinan ay La Union kung saan naman ako bababa. Pagkalipas ng mahabang kwentuhan ay kinailangan ko nang magpaalam noong makarating kami sa San Fernando, ang bayan kung saan ako pinanganak at lumaki. Hanggang ngayon ay naaalala ko pa kung gaano ko kasaya noong buwaba ako ng bus na sinakyan namin. Kung dati nakakabagot ang biyahe pa uwi ng probinsya dahil sobrang haba nito, noong araw na yon ay nabitin pa nga ako, papadudot. Napakagaan kasi sa pakiramdam na makapagkwento ako sa isang taong hindi ko personal nakakilala. Yun nga lang, nakakalungkot dahil hindi namin alam kung may chance pa ba na magkita kaming dalawa sa hinaharap o yun na ang huli naming pagkikita, papadudot. Papadudot, ilang araw na nanatili sa isipan ko si Archie. Malaking impact na iniwan niya sa akin dahil first time ko lamang makaramdam ng tinatawag na kilig noong nagkasama kaming dalawa.
Kaso nga lang ay naisip ko noon na baka hindi na maulit ang pangyayaring yon dahil imposibleng magkita ulit kami sa dami ba naman ng bilang ng tao sa Pilipinas. Hindi ko naman alam kung saan siya nakatira maliban sa galing siya sa Abra at nagtatrabaho naman siya sa Fairview. Hindi pa kasi uso ang cellphone noon, Papa Dudut. May mga nabibili na sa merkado pero para lamang ito sa mga mayayaman. Wala rin naman kaming telepono para sana kunin ko ang phone number ni Archie. Hindi ko rin naisip na hingin ang exact address niya para sana makapagpadala ako ng sulat sa kanya at makilala ko pa siya ng lubusan. Noong mga panahong yon ay isa lamang hamak na estranghero si Archie na nakilala ko sa isang bus terminal at nakasabay na umuwi pa norte. Papadudot, unti-unti rin naman pong nawala sa isipan ko si Archie. Dumaan nga ang mahabang panahon. Ang mukha pati ng pangalan nito ay nabura din sa alaala ko. Lalo na noong bumalik ako sa Maynila para muling harapin ang buhay ko doon. Sa mga sumunod na taon, sinubukan kong maghanap ng pag-ibig. Kaso nga lang ang mga lalaking ibinabato sa akin ng tadhana ay puro manloloko. Nakatatlong boyfriend ako noon at lahat sila ay pare-pareho ang ginagawa sa akin. Pinaibig nila ako. Niloko at nung nakahanap ng bago ay saka ako iniwan. Dumating nga po noon sa puntong hindi na ako naniniwala sa true love. Kaya ang ginawa ko na lamang ay tinantanang ko na ang paghahanap ng makakapareha sa buhay at nag-focus na lamang ako sa pagtatrabaho. O, kumusta naman ang araw natin ngayon? Ay, wala pa rin nagbago. Nakakainit pa rin ang ulo. Alam mo kung bakit ka laging bad mood? Kasi kulang ka sa lalaki. Ano namang kinalaman ng lalaki sa pagiging masaya o malungkot ng buhay ko? Wala ka kasing love life kaya sobrang hirap mong pasayahin. Hindi ko kailangan ng lalaki para sumaya. Kaya kong pasayahin ang sarili ko. Mukhang hindi naman. Ikaw na nga nagsabi na masama timpla mo ngayon Bakit nga ba mainit ang ulo mo ngayon? Kasi naman, day off ko ngayon pero may pinapagawa na naman sa akin yung boss ko. Nakakainis! Kaya nga kailangan mo ng lalaki sa buhay mo para magkaroon ka ng inspirasyon. Lalaki nga dahilan ba't ako naiinis ngayon? Yung boss ko na yon, laging panira talaga ng araw. Tsaka isa pa hindi lalaki makakapagbigay sa akin ng inspirasyon kundi pera. Tsaka na yung love life na yan. Sa bagay, hindi naman dapat kasi minamadali ang pag-ibig. Darating din yan kapag oras mo na magmahal. Ikaw talaga, Jessa. Ang dami mong alam pagdating sa mga ganyang bagay. Totoo naman ang sinasabi ko Kapag oras mo nang umibig, oras mo na. Alam mo ba yung tinatawag na invisible string? Ano naman yon? Parang Asian folklore kasi yon na ang sinasabi, konektado ka sa taong nakatadhana para sa'yo sa pamamagitan ng invisible string. Kahit daw paghiwalayin kayo ng mga pangyayari, kahit nasa magkaibang panig man kayo ng mundo, magtatagpo pa rin kayo. Kasi kayong destined lovers. Saan mo naman napulot yung kakornihan na yan? Nabasa ko yan sa pocketbook. Nakakakilig kaya. Imaginein mo Somewhere out there, merong taong konektado sa'yo at nag-aantay na lang na pagtagpuin kayo ng tadhana. Yan yung napapala mo sa kakabasa ng mga pocketbook. Pero totoo nga yun. Ang ibang tawag sa ganon maliban sa invisible string, red string of fate o kaya soulmate. Parang pare-pareho lang din sila ng konsepto. Kaya soulmate pa yan o kung ano-ano pang string na yan, hindi ko kailangan yan ngayon. Ang kailangan ko pahinga para ganahan ulit ako sa trabaho para madagdagan ulit ang laman ng bulsa ko. Ang basag trip mo naman. Palibhasa ilang beses ka ng broken, kaya ka nagkakaganyan Alam mo, Blessy, kahit na maraming beses ka ng sawi sa pag-ibig, huwag mong hayaang mawala yung paniniwala mo sa love. Kasi nga, love is patient. Love is kind. Sabi nga sa Biblia. Hindi naman ako ganito dahil sa mga karanasan ko. Ganito ako kasi natuto na akong wag masyadong mag-ilusyon sa mga bagay-bagay. Yung mga ganyan na sinasabi mong soulmate, yan yung dahilan kung bakit marami nasasaktan Masyado silang nagpapapaniwala sa mga ganyang klaseng bagay. O sige, wag na. Wag ka na maniwala kung ayaw mo.
Bahala kang malungkot dyan mag-isa at tumanda kang dalaga. Wala namang problema kahit tumanda akong dalaga eh. Basta ba pagtanda ko, marami na rin akong pera. Mukhang pera? Basta ako, feeling ko nandyan lang sa tabi-tabi yung taong nakatali para sa akin. Baka nagkasabay na kami sa pila o kaya nagkatabi na habang bumibili sa grocery nang hindi namin namamalayan. Bahala ka dyan. Mag-ilusyon ka hanggang kailan mo gusto. Basta ako, susulitin ko muna ang day off ko. Oh, saan ka pupunta? Uwi na ako. Matutulog ako. Kailangan ko ng tulog ngayon. Papadudot, isa sa mga pangunahing leksyon na natutunan ko mula sa mga naging boyfriend ko ay huwag masyadong magtiwala. Madali lang kasi ang mambola at madali lang ding mauto ng isang tao, lalo na kapag binulag ka na ng pag-ibig. Kasabay ng pagtanda ng edad ko ay nag-mature din ang pananaw ko sa buhay. Hindi na ako basta-basta pumapatol sa kung sino. Hindi na ako basta-basta nadadala sa mga matatamis na salita. Tuwing may lalaking nagpaparamdam sa akin ay kinikilatis ko muna ito ng maigi para hindi na ako masaktan pa ulit. Tinuruan ko po ang puso ko na maging bato. Natuto akong huwag magpakita ng emosyon. Kapag kasi nakita ng mga kalalakihan na natutuwa ka sa kanila o ine-enjoy mo na kasama sila ay gagamitin nila ito para makuha ang loob mo. Kaya sa mga sumunod pang mga taon, pusong bato na ako pagdating sa mga kalalakihan. Yun nga lang kung kailan akala ko ay matigas na ang puso ko. Kapag pag-ibig na ang pinag-uusapan ay muli itong lumambot. Nung isang tao ang muling nagpakita sa buhay ko, papadudot. Tandang-tanda ko pa. Isang kasal ang pinuntahan namin ng kaibigan kong si Jessa. Kasama niya sa trabaho ang bride kaya nagpasama siya sa akin. Dahil wala naman akong ibang plano noong araw na yon, ay sumama ako sa kanya. Hindi ko inaasahan na sa lugar na yon ay muli kong masisilayan si Archie. Matapos ang 4 na taon ay nagkita kami ulit, papadudot. Ang tagal naman nila magpakain, gutom na ako. Kasal ba talaga pinunta mo rito o yung pagkain? Siyempre yung pagkain. Ang mahal ng regalo ko sa bagong kasal. Kailangan kong bumawi sa pagkain. Naku, kahit kailan talaga. Tara na sa loob, baka maagaw pa yung upuan natin. Mauna ka na, dito na muna ako. Ano namang gagawin mo dito sa labas? Magpapahangin lang. Ang init kaya sa loob. Tsaka masyadong maraming tao, masikip. O sige, bahala ka. Tawagin mo na lang ako pagkakain na. Sige, maiwan na kita dyan ha. Miss, excuse me. Pwede ba kitang maabala? Ano po yon? May ballpen ka ba dyan? Susulatan ko lang sana ng pangalan tong regalo ko sa bagong kasal. Sandali, meron yata ako rito. Eto. Salamat. Sulatan ko lang sandali. Ayan. Eto. Balik ko na yung ballpen mo. Thank you ulit ha. You're welcome. Mukhang marami silang bisita. Madami nga. Kaya nga nandito ako sa labas ngayon kasi masyadong masikip sa loob. Hindi siguro nila na-anticipate yung bilang ng mga dadalo. Ako nga, last minute lang din in-invite eh. Tinawagan lang ako kagabi. Ako naman, sinama lang ako ng kaibigan ko. Di ko talaga kilala yung mga kinasal. Talaga ba? Parehas pala tayo. Ang ibig ko sabihin, kakilala ko yung groom pero di naman kami gaanong close. Nagulat nga ako, bigla niya akong inaya eh. Alam mo, kanina ko pa inaalala yung mukha mo pero nagkita na ba tayo dati? Parang pamilyar ka kasi. Ako? Parang hindi naman. Ngayon lang kita nakita. Ano bang pangalan mo? Blessy. Hindi pa nga tayo nagkikita. Wala akong kilalang Blessy. Para kasing nakita na kita dati pero ewan ko, baka may kahawig ka lang siguro. Baka nga kahawig ko lang. Ano palang pangalan mo? Archie. Hindi nga tayo magkakilala. Wala rin akong kilalang Archie Marami lang siguro akong kamuka. Common na tong mukha ko eh. Pero alam mo ba yung deja vu? Deja vu? Ano yun? Yung
Parang nangyari na tong eksena na to dati. Parang na-experience ko na to na magkausap tayo. Itong pag-uusap natin mismo ngayon? Oo, parang nangyari na to dati. Hindi ko lang maalala kung kailan nangyari. Baka naman mag-asawa tayo nung past life natin kaya ka nakakaramdam ng ganyan. Anong asawang pinagsasasabi mo dyan? Mas malala ka pala kaysa sa akin Biro lang. Gusto mo pasok na tayo sa loob? Kaso mukhang wala na tayong mauupuan Makitable ka na lang sa amin. May ni-reserve ng table yung kaibigan ko. Doon tayo sa tabi ng catering. Okay lang ba na sumama ako sa inyo? Oo naman, walang problema yon. Halika na. Akala ko talaga noon ay unang pagkikita lang namin yon ni Archie. Pamilyar siya pero hindi ko mawari kung saan ko siya nakita. Hindi ko siya namukhaan pero nakilala siya ng puso ko, Papa Dudut. Hindi ko malilimutan ang araw na yon dahil yun ang first time na nalasing ako. Yun din ang first time na nakipaghalikan ako sa lalaking hindi ko kakilala. Hanggang ngayon ay hindi ko alam kung bakit ko nagawa yon dahil nung time na yon, dapat ay galit ako sa mga lalaki dahil ilang beses na akong niloko. Sadya lang talagang may kakaibang dalang karisma si Archie. Sa ilang oras na kwentuhan namin ay para bang sumailalim ako sa mahika at sa isang iglap ay lumambot ang puso ko na parang pinakulo ang karne. Pagkatapos ng reception ay kinuha ko ang phone number niya kahit na wala naman akong cellphone ang mga panahon na yon. Ang ginawa ko ay nilabas ko ang inipon kong pera at bumili ako ng cellphone na nung araw ay nasa 10,000 pa ang halaga. Nakakatuwang balikan dahil ang gamit lang naming cellphone noon ay parang maliit na walkie-talkie na may antena sa itaas. Mahabang panahon din kaming nagkausap ni Archie sa text. Mahal pa noon ang tawag dahil hindi pa naimbento ang mga promo calls. Sa pagkakatanda ko ay ₱1 ang bayad sa bawat text at mas mahal kung magte-text ka sa ibang network. Papadudot sa mga sumunod na buwan ay si Archie ang nagbigay kulay sa boring at nakakapagod kong buhay sa Maynila. Siya ang pumawi sa kalungkutan ko tuwing mag-isa lamang ako at malayo sa pamilya. Hanggang sa isang araw, bigla na lamang tumigil si Archie sa pag-reply sa mga text message ko. Papadudot halos mabaliw ako noon sa kakaisip kung ano ang nangyari. Tuwing may sobra akong load ay lagi ko noong sinusubukang tawagan si Archie pero palagi naman siyang cannot be reached. Naisip ko noon na baka nagsawa na siya sa akin o baka may nahanap na siyang iba kaya tinigilan na niya ako. Pinagdudahan ko nga ang sarili ko na baka boring akong kausap o baka may nasabi ako sa kanya na kina-turn off niya. Pero pwede rin namang nagpalit siya ng phone number kaya hindi ko na siya makontak. Dahil wala naman akong magagawa sa sitwasyon namin, ay hinayaan ko na lamang siya, Papadudot. Mahirap din namang ipilit ang sarili sa isang taong hindi interesado sa akin. Isa pa ay nangako ako sa sarili ko na hindi na ako papasok pa sa relasyong hindi sigurado. Nakakainis nga dahil sobrang bilis kong nahulog sa lalaking yon tapos ang ending ay iiwan lang din naman pala niya ako. Paminsan-minsan ay may mga pagkakataon noon na pumapasok pa rin sa isipan ko si Archie. Nagtatanong kung kumusta na kaya siya. Kung may girlfriend na ba siya o may sarili na siyang pamilya. Napapaisip din ako dati kung may araw din ba na pumapasok ako sa isipan niya, Papadudot. Si Archie ang rason kung bakit nawala na ako ng amor na makipagkilala pa sa ibang lalaki. Sobrang taas kasi ng standard na ibinibigay niya sa akin. Hindi ko maiwasang ikumpara sa kanya lahat ng lalaking nakilala ko. Kaya ako na mismo ang sumuko sa pag-ibig hanggat hindi pa ako nakakapag-move on mula sa kanya. Sa kabilang banda kung sumuko na ako, si Jessa naman ay hindi. One for all for one daw kami at ayaw niyang mapag-iwanan ako. Kaya siya na mismo ang gumawa ng paraan para ihanap ako ng boyfriend. Lalo na't nung time na yon ay meron na siyang kinakasama.
lalim naman ang iniisip mo. Ha? Malulusaw na yung baso sa harapan mo, sa kakatunganga mo dyan. Anong meron? Bakit ang lalim yata ng problema mo sa buhay? Wala. Kinukwenta ko lang yung mga bayarin ko sa katapusan. Petsa de peligro na naman kasi. Ay, ang tagal ng sahod. Yan kasi, napakagastador mo. Hindi ka marunong magtipid. Kaya nga ako nagtatrabaho para mapakain ko ang sarili ko eh. Ba't ko naman titipirin ang sarili ko? Okay lang gumastos kung may gagastusin. Pero kung wala, magtipid ka. Alam mo, ikaw lang siguro yung Ilocano na hindi kuripot. Di ba sabi nila basta Ilocano daw, mahigpit pagdating sa pera? Nako, hindi totoo yan. Paninirang puri lang yan sa aming mga Ilocano kasi magaganda lahi namin. Jesus! Magandang lahi daw pero wala namang boyfriend. Wala akong boyfriend kasi pinili kong hindi magkaroon nun. Ang sabihin mo, sobrang taas ng standards mo. Ano bang hanap mo? Mala Bobby Andrews? Feeling mo ikaw si Peachy sa TGIS, ganon? Alam mo, Jessa, kung maghahanap man ako ng nobyo, hindi gwapong hahanapin ko. Ang gusto ko, matinong tao. Yung nirereto ko sa'yo, matino naman ah. Kaso, hindi ko nga siya type. Kasi, magbigay ka nga ng rason kung bakit para alam ko kung sino yung sunod kong irereto sa'yo. Kasi, hindi kami magkapareho ng wavelength. Ay, akala mo naman sobrang talino mong babae? Tingin mo sa sarili mo, genius? Yun na nga eh, masyadong matalino yung pinakilala mo sa akin. Tuwing nag-uusap kami, puro tungo lang ako kasi di ko maintindihan yung mga pinagsasasabi niya. Ikaw ba naman yung lecturer tungkol sa universe? Sinong hindi maboboryo nun? Pero pogi naman siya eh, kaya okay na yun. Hindi nga pogi ang hanap ko. Gusto ko lang yung magaan sa pakiramdam kasama. Yung hindi na kailangan magpa-impress kasi dapat nakaka-impress na siya kahit sa pananalita pa lang. Ewan ko sa'yo, ang taas talaga ng standard mo. Oy, hindi mataas ang standard ko. Hindi lang talaga kasi ako naniniwala sa pag-ibig na yan. Sirang-sira na ang image ng true love sa akin dahil yung true love na yan parang multo. Hindi totoo. Pektusan kita dyan eh. Totoo ang multo at mas totoo ang true love. Huwag ka nang magpakaman-hater dyan. Akala mo naman bagay sa'yo. Oy, totoo naman sinasabi ko ah. Para sa akin, nagsasayang lang ako ng oras sa pakikipag-date sa mga lalaking sa una lang magaling. Tapos na ako sa mga ganyang bagay. Wala ka lang mahanap eh, kaya ka ganyan. Sigurado ako kapag nakita mo na yung tamang tao para sa'yo, magkakandara pa ka rin sa taong yun. Hinding-hindi mangyayari yan. Sabi mo yan ha, panindigan mo yan. Kapag ikaw talaga nagkaroon ng boyfriend, sasabunutan kitang ipokrita ka. Sige, kahit itaga mo pa yan sa bato. Itataga ko talaga. Alis na nga tayo, naghihintay na yung sundo ko sa labas. Sino? Yung boyfriend mo? Oo, sinusundo na ako ng boyfriend ko. Mamatay ka dyan sa inggit. Siraulo ka talaga. Sandali, antayin mo ako. Ang totoo niyan, Papa Dudut, ay kunwari lang ako noon na hindi na ako naniniwala sa true love para lamang tigilan na ako ni Jessa. Ang totoo kasi may iba nang nilalaman ng puso ko ng mga oras na yon at si Archie yon. Hindi ko alam kung bakit hindi na nawala sa isipan at puso ko ang lalaking yon simula noong nagkakilala kami. Pero ganun talaga siguro ang pag-ibig at mahirap itong hanapan ng eksplanasyon. Kahit mukhang imposible ay umaasa ako noon na pagtatagpuin ulit kami ng tadhana ni Archie. Alam kong mahirap nang mangyari yon. Lalo na't hindi katulad sa panahon ngayon ay hindi pa gaanong ka-high-tech ang mga gamit noong panahon namin. Pero Papa Dudut, naging sulit naman ang paghihintay ko kay Archie dahil bigla akong pinanigan ng tadhana. Bigla kasi kaming nagkita sa isang lugar na hindi ko inaasahan. Sa isang bus terminal, Papa Dudut. Long weekend noon dahil undas. Naisip ko na matagal na akong hindi nakakapagbakasyon sa La Union, kaya nag-decide akong umuwi na lamang muna at gamitin ang holiday na yon para makasama ang pamilya ko. Laking gulat ko na lamang noong pagkarating ko sa terminal. Isa si Archie sa mga nakaupo sa waiting area. Bit-bit ang mga gamit nito habang naghihintay para sa bus na sasakyan niya.
Archie? Archie! Uy, ikaw pala. Tagal na nung huli tayong nagkita. Oo nga eh. 1 taon mahigit, tama ba? Parang gano'n na katagal, no? Di ko na nga rin maalala eh. Kumusta ka na? Okay lang ako. Kung ano ako nun, ganun pa rin ako hanggang ngayon. Single pa rin dahil sa trabaho. Mukhang wala kang nagbago. Ikaw din naman, parang wala kang pinagbago. Kumusta ka na pala? Di ka na nagte-text ah. Maayos naman ako. Pasensya ka na pala kung di na ako nakapag-text sa'yo. Na-snatch kasi yung cellphone ko eh. Hindi ko naman kabisado ang number mo kaya ayun. Naputol tuloy yung pag-uusap natin. Ah, kaya pala. Bakit? Namiss mo ba ako? Oy, hindi ah. Nagtataka lang ako ba't bigla kang tumigil sa pag-reply. Akala ko nga may nasabi akong masama o di kaya naboringan ka na sa akin kaya di mo na ako tinetext. Yung pala, nawalan ka na ng cellphone. Oo, kainis nga eh. Pero may bago na akong phone. Gusto mong kunin number ko? Oh, sige. Teka, heto yung phone ko. Akin na. O ayan, nasave ko na sa phone book mo. Pakilala ka na lang kapag nag-text ka. Sige, salamat. Nakakatuwa naman, dito pa tayo sa bus terminal nagkita. Saan pala punta mo? Magbabakasyon ako, ikaw. Bakasyon ka rin? Oo, bibisitahin ko si nanay. So, uuwi ka sa Abra? Hindi, sa La Union ang punta ko ngayon. La Union? Doon ako uuwi. Anong gagawin mo sa probinsya namin? Susundan ko yung girlfriend ko. Doon sila nagpunta ng mga kaibigan niya eh. Girlfriend? May girlfriend ka na pala. Oo, meron na. Magdadalawang taon na rin kami. Oh, nung nagkita tayo, may girlfriend ka na nun? Wala pa, single pa ako nun. Siguro ilang buwan pagkatapos nung kasal, tsaka ko siya nakilala. Ganun ba? Oh, bakit naman ganyan expression mo? Wala lang. Parang lahat na yata ng kakilala ko may karelasyon na. Ako na lang yung wala. Hayaan mo, darating din yan. Tiyaga ka lang. Hindi naman to paunahan eh. Di na ako nag-i-expect. Kung wala kang expectations, wala ring disappointments. Mas maganda yun. Ah, ganun ba yun? Oo. Kasi ako, nag-expect ako eh. Tapos ayun, di nagkatotoo. Kaya dismayado tuloy ako. Bakit? Ano ba kasing ini-expect mo? Wala, akin na lang yun. Okay. Ay teka, may itatanong pala ako. Saan ka sa La Union? Sa San Fernando, bakit? Malayo ba yun sa San Juan? Malapit lang. Isang sakay lang yun ng jeep. Bakit? Doon ka pupunta? Oo, doon nagpunta yung girlfriend ko kasama mga kaibigan niya eh. Nako, maganda talaga dagat sa La Union. Pero hindi lang yung beach ang maganda sa lugar namin ah. Maganda rin mga nakatira doon. Mukha naman. Ayan oh, kaharap ko na yung example. Huy, ano ka ba? Huwag mo nga ako binobola dyan. Totoo naman eh. Bahala ka dyan. Gusto mo ba sabay na tayong bumiyahe? Total, pareho naman tayo ng destinasyon. O sige, nakakuha ka na ba ng ticket mo? Hindi pa, pipila pa lang ako. Anong oras ba yung kinuha mong biyahe? 9:00. O sige, bibili lang ako ng ticket. Diyan ka lang ah, huwag kang aalis dyan. Sige, antayin kita rito. Buong biyahe ay wala kaming ibang ginawa ni Archie kundi ang magkwentuhan tungkol sa buhay. Habang nasa loob ng bus ay doon ko lang napagtanto na nangyari na sa amin ang eksenang yon. Akala ko ay deja vu lang ulit ang nararamdaman ko pero noon ko lang na-realize ang lahat. Hindi yun ang unang beses na nagkasama kami sa isang biyahe dahil nangyari na ito noon. Hindi rin kami sa kasal unang nagkita ni Archie, Papa Dudut, kundi sa bus terminal mismo. Nagkasama na kami dati sa biyahe noong hindi pa kami close sa isa't isa. Biglang nanumbalik ang lahat sa alaala ko kung paano niya ako kinausap sa pila noon dahil problemado siya sa sasakyan niya pauwi. Si Archie ang lalaking tinulungan ko sa bus at nakasabay na umuwi nung nasiraan sila sa daan. Nung araw na yun ko nasagot kung bakit sobrang gaan ng loob ko tuwing kasama ko siya. Maraming beses na pala kaming nagkita ng hindi sinasadya na para bang pilit kaming pinagtatagpo ng tadhana. Bumalik din sa isipan ko ang mga nabanggit sa akin ni Jessa noon tungkol sa invisible string na kapag daw konektado ka na sa isang tao, saan man kayo dalhin ang panahon, magkalayo man kayong dalawa
at magtungo sa magkaibang direksyon ay magtatagpo at magtatagpo pa rin ang landas ninyong dalawa. Yun na nga po ang nangyari sa amin ni Archie, Papa Dudut. At eto ang dahilan kung bakit mas lumaki ang paniniwala ko na si Archie na ang siguro ay lalaking nakatadhana para sa akin. Para akong batang kinikilig dahil nakita ko ang crush ko. Ganon ang itsura ko noon, Papa Dudut. Masaya ako dahil nasilayang ko ulit ang lalaking matagal ko nang hinahanap at hinihintay. Pero agad din namang nawala ang kilig na nararamdaman ko pagkababa namin pareho sa La Union dahil doon lang ako nasampal ng realidad. May girlfriend na si Archie at eto ang dahilan kung bakit siya nasa La Union ng mga oras na yon. Eto ang nawala sa isip ko noong magkasama kami sa loob ng bus. Masyado ko nadala sa ilusyong meant to be kaming dalawa kahit na ang totoo ay meron na palang babaeng nakalaan para sa kanya. Sa bus terminal na kami nagkahiwalay, Papa Dudut. Hindi ko na nga natanong kung saang parte ng San Juan sila mananatili dahil nahiya na rin naman akong makialam sa love life niya. Malaki ang chance na malapit lang sila sa dagat dahil yun naman talaga ang dinadayo ng mga turista sa San Juan. Pag-uwi ko ay agad kong kinumusta sa text si Archie kung nakarating na ba siya sa destinasyon niya. Nag-reply naman siya kaagad na kasama na raw niya ang nobya niya. Pagkatapos noon ay hindi ko na siya tinext pa. Ikinalang ko na lamang ang oras niya kasama ang mahal niya at ako naman ay nagpatuloy sa bakasyon ko. Masaya na ako, Papa Dudut, na nagkita ulit kami ni Archie. Hanggang sa isang araw ay bigla na lang ulit akong nakatanggap ng text mula kay Archie. Nagtanong siya kung malapit lang ako sa San Juan at kung pwede ko raw ba siyang samahan. Dali-dali kong itinigil ang ginagawa ko noon at agad ako nagpunta sa San Juan sa pag-aakalang merong emergency. Pagkarating ko ay saka ko lang nalaman ang pinagdadaanan ni Archie, Papa Dudut. Archie! Blessy, salamat sa pagpunta. Uy, ano nangyari? Okay ka lang ba? Okay lang naman ako. Akala ko naman kung may nangyari na sa'yo. Nag-alala ako kaya pinuntahan agad kita. Kailangan ko lang talaga ng kasama ngayon. Bakit? Nasaan na yung mga kasama mo? Yung girlfriend mo? Nagpunta sila sa Ilocos. Nang hindi ka kasama? Hindi ka nila sinama? O di ka sumama? Hindi ako sumama. Tsaka hindi na rin muna nila siguro ako gusto makasama sa ngayon. Bakit naman? Nag-away ba kayo? Oo eh. Malala yung naging away namin kagabi. Pagising ko nga kanina, wala na sila. Nag-iwan na lang sila ng sulat para sa akin. Mauna na raw ako umuwi sa Maynila kasi mag-i-Ilocos daw sila. Grabe naman yan. Hindi man lang sila nagpaalam sa'yo ng maayos. Di niya na kailangan magpaalam sa akin. Break na kasi kami. Hala, bakit? Ba't kayo naghiwalay? Ay, mahabang kwento. Basta sabihin na lang natin na wala na kami dahil sa away namin kagabi. Mas maganda yung magkwento ka para mailabas mo yung sama ng loob mo. Hindi maganda yung kinikimkim mo yan. Kung gusto mong sumigaw o umiyak, gawin mo. Huwag ka lang magwala Umiinom ka ba? Pwede kitang samahan. May nakilala kasi kaming ibang grupo ng magkakaibigan kagabi. Galing din sila ng Maynila. Nagkayayaang uminom. Tapos, nung lasing na lahat, nakita ko na lang yung girlfriend ko na kahalikan yung isang lalaki sa kabilang grupo. Kahit lasing na ako, naintindihan ko pa rin yung nangyaring halikan nila. Siyempre, nagalit ako. Nagkaroon ba ng gulo? Oo. Hindi ko na napigilan yung sarili ko eh. May nasaktan ka ba? Yung lalaking kahalikan niya, nasuntok ko sa muka. Eh yung girlfriend mo, ano nangyari sa kanya? Nag-away kami, nagkasagutan. Masyado raw akong OA. OA ba yung ganun? Ako yung boyfriend. Kasama ako sa inuman tapos maikipaghalikan siya sa iba. May karapatan naman akong magselos, di ba? Oo naman. May karapatan ka rin magalit kasi walang matinong girlfriend na makikipaghalikan sa ibang lalaki lalo na't kasama niya yung boyfriend niya. Magrereklamo daw yata dapat yung lalaki ng physical injury. Nagreklamo sila sa pulis? Dapat, pero nakiusap yung girlfriend ko na pabayaan na lang daw ako. Ayun, pinatawad naman ako. Pagkatapos nun, eto na nga. Namasyal sila sa Ilocos. Di na nila ako sinama.
ibig mong sabihin magkasama sila ngayon? Yung lalaking kahalikan niya kagabi, magkasama sila? Ganun na nga. Grabe naman! Anong klaseng girlfriend yan? Iniisip ko lang, kasalanan ko ba yung nangyari? Bakit parang ako yung masama? Oo, nasuntok ko yung tao pero sa aming dalawa ng lalaking yun, ako yung mas nasaktan. Inagaw niya yung girlfriend ko eh. Wala kang kasalanan. Natural lang yung naging reaction mo. Huwag mong hayaang paikutin kanila. Ang mali, kahit baluktutin mo pa ng ilang beses, mali pa rin yun. Sana hindi na lang ako nagpunta rito. Ano nang plano mo ngayon yan? Baka umuwi na lang ako mamayang gabi. May 2 araw pa sana ako rito kaso wala naman na akong kasama kaya uuwi na lang ako. Ako, nandito naman ako ah. Pwede kitang samahan kung gusto mo. Okay lang ba sa'yo? Oo naman. Hindi ba ako makakaabala? Wala naman akong ginagawa sa bahay eh. Pwede kitang itour dito sa La Union. Marami kang pwedeng pasyalan dito. Samahan kita. Salamat. Sinikap kong tulungan si Archie sa problema niya, Papa Dudut. Dinala ko siya sa mga lugar na pasyalan sa La Union para mawala ang lumbay niya sa nangyaring breakup nila ng GF niya. Sobrang proud ako sa sarili ko, Papa Dudut, dahil nakatulong ako sa pinagdadaanan niya ng panahon na yon. Pero matapos ang buong araw na puro saya, lungkot naman ang naramdaman ko noong makita kong nasa ex pa rin ang buong atensyon ni Archie. Siyempre mahal niya yung tao, kaya kahit saang lugar ko pa siya dalhin ay hindi mapapawi ng mga ito ang sawian niyang puso. Para nga akong sira na umaasa noon na may mamagitan sa aming dalawa, gayong alam kong may ibang babae siyang minamahal. Alam ko na medyo desperada na ang itsura ko noon pero bata pa lamang ako ng mga panahon na yon. May dala pa rin akong karupukan kaya kung ano-ano ang ina-assume ko dati. Tanggap ko naman na hindi para sa akin si Archie. Hindi ko lang naiwasang umasa dahil nga sa pilit na paniniwala ko sa tadhana at sa sinasabi ni Jessa na invisible string na may tao talagang nakatadhana para sa akin. Kahit nasasaktan ako ay ginawa ko ang lahat para maging mabuting kaibigan kay Archie. Sa katunayan, noong huling araw namin sa La Union ay in-invite ko pa siya sa bahay namin. Nakakatawa nga dahil inakala ng pamilya ko noon na boyfriend ko si Archie. Pagkatapos noon ay sabay kaming bumalik sa Maynila at pinagpatuloy ang kanya-kanya naming buhay. Nagpatuloy pa rin naman po ang komunikasyon namin noon. Alam kong may pinagdadaanan siya kaya hindi ko siya iniwan kahit na alam kong hindi naman siya mapapa sa akin, Papa Dudut. Tama bang narinig ko sa mga chismoso at chismosa? Ano yun? Na umiibig na raw yung best friend ko dyan na hindi raw naniniwala sa pag-ibig. Tama nga yun, nasagap mong chismis. Totoo? In love ka na nga! Hindi naman ako in love na in love. Sabihin na lang natin na tumitibok na yung puso ko para sa ibang tao. Luka-luka, parehas lang din yun, no? So, sino yung lalaki? Kakilala ko ba? Hindi ko alam kung naaalala mo pa siya. Nakasama natin siya noon sa kasal ng katrabaho mo. Naalala mo pa ba? Sino? Anong pangalan? Archie yung pangalan niya. Sa Fairview siya nakatira. Ay, hindi ko maalala. Matagal na kasi yun eh. Sa wakas, lumalabas na rin yung dating landi mo. Paano pala kayo nagkakilala? Sa kasal mismo? Yung ba yung unang pagkikita nyo? Paano kayo na-develop sa isa't isa? Uy, isa-isa lang. Mahina ang kalaban. Una kami nagkakilala sa bus terminal, hindi sa kasal. Nagkasabay kami sa bus pa uwi sa probinsya. Yun yung unang pagkikita namin siguro 5 years ago, parang ganun. 5 years ago? Kilala mo na siya ng 5 taon pero hindi mo man lang nababanggit sa akin? Nagkakilala lang naman kasi kami noon tapos hindi na kami nagkita ulit. Nagkatagpo lang ulit kami dun sa kasal pero hindi na namin maalala yung isa't isa eh. Yun yung pangalawang pagkikita namin. Tapos nitong huli lang, nung umuwi ako ng La Union, magkasama kaming dalawa. Huwag mong sabihin na ipinakilala mo na agad siya sa pamilya mo. Ibang klase ka ha? Bilis ha? Pinakilala ko siya sa pamilya ko bilang kaibigan. Ano ka ba? Hindi pa naman kami. Hindi niya nga alam na may gusto ko sa kanya.
Ay, akala ko pa naman nagde-date na kayo. Hindi pa, pero malay naman natin. Ang tanong, gusto ka naman ba niya? Yun ang aalamin ko pa. Paano? Magtatapat na ako sa kanya. Sasabihin ko sa kanya na matagal na ako may gusto sa kanya. Aba, ang tapang Babae na pala ngayon ang nanliligaw? Gwapo ba? Kaya ikaw na yung nagfa-first move? Oo, gwapo siya. Ay sus, landing babae. Parang kailan lang nung sinabi mong hindi ka na naniniwala sa true love, may nalalaman ka pang itaga mo sa bato. Tapos ngayon ikaw na yung umaamin mismo sa lalaki. Yung totoo, may nangyari na sa inyo, no? Kaya ka nagkakaganyan. Hoy, wala Hindi ako ganong klaseng babae. Kailan mo naman planong sabihin sa kanya yung nararamdaman mo? Lalabas kami sa Sabado. Sabi ko sa kanya, kitain niya ako sa QC Circle. Doon ko sasabihin sa kanya ang totoong nararamdaman ko. Good luck. Sana nga kayo magkatuluyan. Para naman magkaroon na ng kulay ang buhay mo. Sana nga. Pero tip ko lang since hindi pa naman natin alam kung ano yung nararamdaman niya sa'yo, huwag ka muna masyadong mag-expect. Gawin mong 50-50 yung expectations mo. 50% na hindi ka niya gusto, 50% na gusto ka niya. Sa tingin ko, pareho naman kami ng nararamdaman eh. Pagkatapos nung La Union trip naming dalawa, mas nakilala namin ang isa't isa. Tsaka, gabi-gabi kaya kami magkatawagan. Mas maganda pa rin yung wag masyadong mag-expect. Oo na, sige na. Hindi na ako masyadong mag-expect. Mabuti yan para kung sakaling bad news yung marinig mo, hindi masyadong masakit. Wag mo naman pangunahan. Baka mamaya magkatotoo yung sinasabi mo eh. Kung gusto ka niya kahit ano pa mang sabihin ko. Basta good luck. Sana talaga magkaroon ka na rin ng karelasyon. Papadudot sana, sinunod ko na lamang noon ang mga sinabi sa akin ni Jessa. Nung araw kasi na dapat ay magkikita kami ni Archie ay hindi niya ako sinipot. Naghintay ako ng buong araw para sa kanya hanggang sa lumubog na ang araw ay saka lang niya ako tinext para sabihin hindi siya makakarating. Kasama raw niya ng mga oras na yon ng ex-girlfriend niya para pag-usapan ng relasyon nilang dalawa. Daig ko pa ang hiniwalayan ng time na yon, Papadudot. Hindi kami pero sobrang nasaktan ako sa mga nangyari. Habang pinapalakas ko pala ang loob niya, habang dinadamayan ko siya sa kalungkutan niya ay umaasa pa rin pala siyang magkakabalikan sila ng ex niya. Nung tinawagan ko siya para kumustahin kung ano ang nangyari sa pag-uusap nila at ng ex niya, ay tuwang-tuwa niyang ibinalita na nagkabalikan na sila. Nagpasalamat siya sa akin sa suporta na ibinigay ko sa kanya sa mga araw na kailangan niya ng makakaramay. Umarte na lamang akong masaya para sa kanila, Papadudot, kahit na sa loob-loob ko ay nasasaktan ako. Pagkatapos makipagbalikan ni Archie sa ex niya ay nagsimulang dumalang ang pag-uusap namin sa cellphone. Naging busy na rin siguro siya noon sa love life niya, Papadudot. Naging broken hearted ako kahit na hindi naging kami. Sobrang sakit palang makaranas ng ganong klase ng pag-ibig. Pero wala tayong magagawa kung hindi talaga kami ang tinadhana para sa isa't isa. Pinilit kong mag-move on at kinalimutan ko si Archie, pero tuwing nagbabiyahe ako pauwi sa amin ay lagi ko siyang naaalala. Para akong nasa pelikula noon na mag-isang nakaupo at malungkot na nakadungaw sa bintana ng bus habang nakikinig ng mga tugtog sa radyo ninyo na campus radio pa ang pangalan noon. Pero kahit na ganoon ay pinagpatuloy ko ang buhay. Wala naman akong ibang pwedeng gawin kundi ang magpatuloy. Sa mga sumunod na taon ay nangako ako sa sarili kong ipapahinga ko na muna ang puso ko at saka ko na lamang ito bubuksan kung kailan handa na ulit itong magmahal. Papadudot, meron pang kasunod ang kwento ko, pero sa ngayon hanggang dito na lamang muna ang ibabahagi ko sa inyo. Maraming salamat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Blessy. Mga kabarangay, kung meron man tayong natutunan sa naging kwento ni Blessy, ito ay huwag nating masyadong iasa sa tadhana ang kinabukasan natin. Ang pag-ibig ay hindi dapat nakabase sa destiny, kundi nakabase dapat ito sa desisyon mo at ng taong minamahal mo. Ganun pa man ay lagi kong sinasabi na huwag tayong mawawala ng pag-asa.
Patuloy lamang tayo sa pagharap ng bukas dahil siguradong mahanap at mahanap din natin ang taong mamahalin tayo ng totoo at buo. Sa tingin ninyo mga kabarangay, mahahanap pa kaya ni Blessy ang kanyang forever? Abangan natin yan sa mga susunod pang kwento ng buhay at pag-asa niya dito lamang sa Barangay Love Stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay Love Stories. Love Stories. Masakit man isipin na sa kultura nating mga Pilipino ay nakatatak na sa mga magulang na utang na loob sa kanila ng mga anak kung bakit sila nabuhay sa mundong ito. Ang anak ay isa lamang sa kinahinatnan ng mga gawa ng magulang. Ikaw kapuso, sa iyong palagay, utang na loob nga ba ng isang anak sa magulang na pinanganak sila sa mundong ito? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga loyal kabarangay na nakikinig ngayon. Mangyaring itago niyo na lamang po ako sa pangalang John. 27 years old at kasalukuyang nakatira sa Nueva Ecija. Sumulat po ako sa inyo upang ipabatid sa lahat ng mga magulang ng pagkakaroon ng anak ay hindi po isang retirement plan. Katulad na lamang po ng nangyari sa akin. May kabataan pa lamang ako noon nang mangarap ako na maging isang seaman. Mahilig kasi ako sa dagat at pangarap ko rin noon na makarating sa iba't ibang lugar. Kaya naman sinabi ko noon sa sarili ko, Papa Dudut, na magiging isang seaman ako. Pero dahil sa hirap ng buhay namin noon ay napilitan din akong magtrabaho habang nag-aaral. Nariyang naglalako ako ng tindang turon ni Mama at kung minsan naman ay mga basahan ni Papa na gawa sa mga ritaso. Ang mga turon ni Mama ay ibinebenta ko sa school habang ang mga basahan naman ay binebenta ko sa mga dumadaang jeep sa kalsada. Maswerte na akong maka500 sa isang araw at kung malas naman ay nasa 300 ang kinikita ko. Sa 500 ay binibigyan ako ni Mama ng 200 pesos. Pero sa kung 300 naman ay 100 lang ang parte ko na sapat lamang para sa pamasahe ko. Kaya naman halos turo na lamang palagi ang kinakain ko pero hindi ako nagrereklamo. Dahil alam kong mahirap lang ang buhay namin noon. At gusto ko talagang makatapos ng pag-aaral. At kung may tiyagang araw ay may nilaga. Nagbunga ang lahat ng hirap ko dahil nakapagtapos ako ng pag-aaral at ipinagpasalamat ko yon ng lubos sa mga magulang ko na iginapang ang aking pag-aaral. Naging seaman nga ako, Papa Dudut, kagaya ng pinangarap ko at sa barkong pinagtatrabahuan ko ay nakilala ko si Mika na isang seawoman. At di kalaunay naging girlfriend ko. Sa 3 buwan ko pa nga lang na pananatili noon sa barko ay panay na ang tawag ni Mama at panay ang hingi ng pera. Ipinaliwanag ko naman sa kanya na ang sweldo ko ay sa tuwing katapusan ng buwan. Pero kapag dumating na ang katapusan ay mangungulit na ito at sasabihin kailangan nito ng pera dahil may kailangan daw itong bilhin na materyales para sa bahay na ipinapagawa ko. Nangako kasi ako sa kanya na ipagpapatayo ko siya ng sarili niyang bahay para hindi na sila nagtsatsaga sa bahay naming inuubos na ng anay. Sa ilang buwan na yon ay hindi ako pumalya sa pagpapadala ng pera kay Mama, lalo pa at para sa kanila naman talaga ako, kaya ako nagtatrabaho. Bonus na lang talaga na mahal ko ang dagat at pangarap ko ang makarating sa iba't ibang lugar. Hanggang sa palaki na nga ng palaki ang perang hinihingi ni Mama sa akin, na hindi ko na alam kung saan po niya dinadala, Papa Dudut.
ka na ba? Bukas pa ang sahod ko, ma. Ay, akala ko ngayon. Bukas pa, ma. Tsaka di ba sinabihin ko na kayo na ako nang tatawag sa inyo? Naka-duty pa ako ngayon eh. Baka lang kasi makalimutan mo magpadala. Ma, kailan ko ba kayo hindi pinadalhan ng pera? Baka kasi busy ka at makalimutan mo. Di ba pwede namang mangyari yon kapag sobrang busy ang tao? Sige na ho. Tatawag na lang ako sa inyo bukas. May duty pa kasi ako eh. Baka mapagalitan ako. Pwede bang pakidagdagan mo yung ipapadala mo, anak? Dadagdagan? Bakit ho? Kasi may mga bibili na akong materyales para sa bahay. Nagkulang kasi yung pinadala mo nung nakaraan. Paanong nagkulang, ma? Pinadala ko na sa inyo lahat ng sahod ko. Wala na nga natira sa akin. Imposible namang maubusan ka ng pera, anak. Ang laki-laki ng sahod mo, di ba? Ma, wala na talaga akong pera. Pinadala ko na sa inyo lahat. Wala na ho akong may dadagdag sa pinapadala ko sa inyo kasi buong sahod ko na pinapadala ko. Hintayin nyo na lang. Ipapadala ko agad sa inyo bukas. Ngayon ko kasi kailangan yung pera, anak. Nakapangako ko dun sa pinag-orderan ko ng mga materyales na ngayon ako magbabayad. Ba't kayo nangako? Alam nyo katapusan pa ang sweldo ko. Akala ko nga kasi katapusan ngayon. Padala mo na lang ang nanay ngayon. Sige na, anak. Di ho ba pwedeng maghintay? Isang araw na lang naman eh. Ipapadala ko agad yung pera pag sumahod ako bukas. Ngayon ko nga kailangan. Kahit 10K lang. Padala mo ako ngayon. Alam ko may pera ka pang nakatabi dyan. Ma, paulit-ulit lang ho tayo eh. Wala na nga po akong pera. Alam nyo naman po kung meron ako, agad-agad ko binibigay sa inyo. 75,000 lang naman ang pinapadala mo sa akin kada buwan dyan. Ang sabi ng mga kumari ko, pumapalo ng 200K ang sahod ng mga seaman. Ano, pinagtataguan mo ako ng pera? Ma, hindi ko kayo pinagtataguan. Bago lang ako rito kaya hindi pa ganun kalaki ang sahod ko. Sige na ma, bukas may pera na ulit kayo. Masyado na ho tayong matagal magkausap. Baka mapagalitan na ho ako. Ewan ko sa'yo, huwag ka na lang magpadala. Mama naman eh. Huwag ka magpapadala bukas. Tatapon ko lang yung sinasabi ko sa'yo. Ngayon ko kailangan tapos bukas mo ako bibigyan? Sa'yo yung pera mo! Sige na ma, try ko manghiram sa mga katrabaho ko kung meron. Pero di ako mangangako ah. Tsaka di rin naman ako agad-agad makakapagpadala ng pera. Alam nyo namang nasa barko ako. Di gawan mo ng paraan. Sige ganito, hanggang bukas hihintayin ko yung padala mo. Makikiusap ako rito sa pinag-orderan ko ng mga materyales na bukas na lang ako magbabayad. Sige ho, hanggang mamaya hintayin nyo tawag ko. Siguraduhin mo! Nakakahiya rito kung i-delay ko ng gusto yung bayad ko sa kanila. Matapos nga naming makapag-usap sa telepono ni Mama ay bumalik na kaagad ako sa trabaho ko dahil kapag nahuli ako ay sermon ang aabutin ko. Habang naka-duty nga ako ay lumilipad ang isipan ko dahil namumroblema ako kung saan ako kukuha ng perang ipapadala ko kay Mama. Sinubukan ko kasing manghiram sa mga katrabaho ko pero maging sila rin ay naipadala na ang sahod nila sa mga pamilya nila. Halos pumutok ang ugat ko sa ulo dahil sa sakit sa kakaisip sa pamilya ko sa Pilipinas, lalo na kay Mama. Ayaw ko siyang biguin hanggat maaari dahil malaki ang utang na loob ko sa kanya. Wala ako sa kinakalagyan ko kung hindi rin dahil sa pagsisikap nilang dalawa ni Papa para makapagtapos ako ng pag-aaral. Kaya nga kahit alam kong sobra-sobra na ang mga hinihingi ni Mama, ay hinahayaan ko na lamang siya. Pero nakakapagod din pala minsan dahil hindi ko alam kung may napupuntahan nga ba lahat ng pinagpapagurang ko. Hindi pa rin kasi pinapakita sa akin ni Mama ang itsura ng bahay na pinapagawa niya. Ayaw ko mag-isip ng hindi maganda at magduda ng walang matinding basihan. Pero ng mga oras na yon ay napag-isip kong paano kung totoo nga lahat ng hinala ko. Ano ang sasabihin ko kay Mama? Ihinto ko ba ang suporta ko sa kanya? Matapos nga ang aking duty ay tumambay ako sa deck ng barko. Malamig ang simoy ng hangin pero hindi ko yon alintana. Dahil maraming bagay ang gumugulo sa utak ko, Papa Dudut. Nasa ganon akong sitwasyon nang lapitan ako ng aking girlfriend na si Mika at agad na tinanong kung may problema nga ba ako.
Ang lalim ng iniisip natin May problema ba? Oh, babe, nandiyan ka pala. Hulaan ko. Nanghihingi na naman ng pera si Tita Susan Ay, ano pa nga ba? Wala naman akong magawa kasi responsibilidad ko yun eh. Anong responsibilidad? Babe, hindi. Kung tutuusin nga hindi mo kailangan gawin yan Pwede nating sabihin yan ang paraan mo ng pagpapakita ng pagmamahal at respeto sa magulang mo. Pero hindi mo sila responsibilidad at lalong wala kang utang na loob sa kanila. Don't get me wrong, babe Sinasabi ko to kasi gusto kong mamulat ka na hindi porke ipinanganak ka nila, inalagaan ka, binihisan, pinakain, pinag-aral, ibig sabihin nun utang na loob mo na yun sa kanila. Pero parang ganun na rin ang tinutumbok ng mga sinasabi mo. Babe, makinig ka. Alam mo ba kung anong laging sinasabi ng mami ko sa akin? Ano? Na sobrang thankful daw sila nung dumating ako sa buhay nila. Dahil hiniling daw talaga nila na magkaanak sila. At ako nga yun. Pero alam mo yung mas matindi? Na hindi ko raw kailangan tumanaw ng utang na loob para sa lahat ng sakripisyo nila para sa akin. Dahil unang-una, sila ang may gusto na dumating ako sa buhay nila. Ang tanging bagay lang daw na hihilingin nila sa akin ay respeto at pagmamahal na hindi ko naman ipinagdamot sa kanila. Never nila akong sinumbatan na nagpakahirap sila para mabuhay ako kaya dapat ibalik ko sa kanila lahat ng nagawa nila para sa akin. Hindi! Kahit isang beses, hindi nila sinabi sa akin yun. Di naman ako sinasabihan ng ganyan ni mama. Palahingi lang yun ng pera pero di naman siya nanunumbat. Babe, concerned lang ako sa'yo. Hindi sa pinangungunahan kita pero kapag dumating yung oras na wala ka nang maibigay sa mama mo, hindi ko alam kung ano yung mga kaya niyang sabihin sa'yo. Sa ilang buwan nating magkarelasyon, inoobserbahan ko si Tita Susan. Kasana magagalit pero parang bangkong tingin niya sa'yo na kapag kailangan niya ng pera, agad-agad makakapag-withdraw siya. Di naman siguro, babe. Mama ko naman yun. Kung manghingi siya ng pera sa akin, ayos lang. Kaya nga ako nagtatrabaho para guminhawa ang buhay nila. Ikaw, paano ka? Lahat ng sweldo mo pinapadala mo sa kanila. Tapos magrereklamo pa sila na kulang yung binibigay mo. Kung tutuusin nga, dapat nag-iipon ka para kung may mga gusto kang maipundar, may pera ka. Nakakapagpundar naman ako, babe. Di ba nga sabi ko sa'yo nagpapagawa ako ng bahay? Saan? 2 buwan na, wala pa rin maipakitang picture sa'yo ang mama mo kung umuusad ba yung bahay na pinapagawa mo. Gusto daw kasi ni mama matapos muna yung bahay bago ko makita. Ewan ko, babe pero hindi talaga maganda ang kutob ko. Hindi ko sinasabi magdamot ka sa pamilya mo pero isipin mo, bawat sentimo na kinikita mo, pinagpapaguran mo yun. Tapos mapupunta lang sa wala. Ang sakit nun para sa mga katulad natin nagtatrabaho sa malayo para lang sa pamilya. Alam ko naman yun. Kaya lang magtatampo yun si mama pag di ko siya binigyan. Okay, fine. Basta ako pinayuhan na kita Pahalagahan mo sana yung mga kinikita mo. Kasi hindi ka naman umiiri ng pera na kada hingi nila, may ibibigay ka. Hayaan mo na, babe. Ako nang bahala kay mama. So, magkano ba? Ang alin? Yung hinihingi ng mama mo. Teka, paano mo nalaman? Sinabi kasi sa akin ni Gary na nanghihiram ka ng pera para may maipadala ka kay Tita Susan ngayon. Magkano nga? Ay, talaga naman Ang dadaldal. 10K sana, babe. O sige, ganito. Pahihiramin kita ng 10K sa ipon ko. Kahit installment mo na lang bayaran para lang makapagpadala ka kay Tita Susan. Pero babe, ipon mo yun. Hihiramin mo lang naman Basta bayaran mo pa unti-unti. Kesa naman wala kang maipadala sa mama mo ngayon. Magwawala na naman yun. Ay, thank you, babe. Hulog ka talaga ng langit sa akin. Sus, nambola ka pa. Sige na, tumawag ka na kay Tita Susan at sabihin mo na magpapadala ka. Kaso pangalan kong ilalagay niya sa sender. Paano mo nga pala maipapadala yun? Hingi na lang ako ng form kay Kapitan maya-maya. Siya na bahala magsabi sa bangko. Salamat talaga, babe. Wala yun. Para hindi ka na rin niraratrate Tita Susan. Hayaan mo, sa sahod ko, palitan ko agad yung pera mo. Hulugan mo na lang.
Baka magwala pa yung si Tita Susan kapag kulang ng 10K yung ipapadala mo. Eh di sasabihin ko nagbayad ako sa'yo. Sige na babe, huwag ka na kumontra. Oo, sige na. Ikaw ang bahala. Papa Dudut, sobra-sobra nga ang pasasalamat ko noon kay Mika dahil pinahiram niya ako ng pera na ipapadala kay mama. Pero may parte pa rin sa akin na nahihiya dahil ipon niya yung pinahiram niya sa akin. Naisip ko naman na kung hindi ako magpapadala ng pera kay mama ay magwawala yon at magtatampo. Huling beses kasi na nagtampo siya sa akin ay 2 linggo niya akong hindi kinausap. Minsan nga ay para siyang bata na kapag hindi na ibigay ang gusto ay bigla na lamang magwawala at kung ano-ano ang mga sasabihin. Kinabukasan nga ay tumawag ako kay mama para itanong kung natanggap nito ang pera. Pero ring lang ng ring ang cellphone nito at walang sumasagot. Naisip ko naman na baka tulog pa siya at hindi ko na kinulit pa. Papa Dudut, magagabi na noon sa lugar namin nang tumawag sa akin si mama at sinabing kinulang daw ang pinambayad niyang 10,000 dahil may mga materyales daw siyang nakalimutan at hindi na isama sa listahan. Kaya naman kailangan daw niya ng karagdagang 5,000 pesos. Sinabi ko naman na hintay na lamang niya ang sahod ko para yun na lamang ang ipambayad sa kulang. Dahil nga sinabi ko ay sinabi niyang dagdagan ko na lang daw ang ipapadala ko dahil mag-grocery din daw siya at ibibili ng bagong cellphone ng kapatid ko. Gusto ko sanang umapila na sobra pa naman ang perang ipapadala ko pero mas pinili ko na lamang na manahimik. Dahil alam na alam ko kung ano ang sasabihin niya sa akin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napaisip naman ako sa mga sinabi sa akin ni Mika na wala akong kamalay-malay kung saan ba talaga napupunta ang mga perang pinapadala ko. Na-realize ko na masyado akong nagbulag-bulagan dahil sa sobrang pagmamahal ko sa pamilya ko, lalo na kay mama. Sa tuwing nag-uusap kasi kami ni mama ay ayaw nitong makipag-video call at palagi lang nitong sinasabi na marami siyang ginagawa. Kapag naman nanghihingi ako ng litrato ng bahay ay sinasabi nito na kapag natapos na raw ay saka ko tignan. Doon pa lamang sa mga palusot niya ay dapat ay nagdududa na ako. Pero dahil malaki ang tiwala ko sa kanila ay hindi na ako nag-usisa pa. Pero nang maalala ko lahat ng mga sinabi ni Mika at ang mga pagpapalusot sa akin ni mama, ay naisip kong baka tama nga si Mika na napupunta sa wala ang mga pinagpaguran ko. Kaya naman nang makapag-usap kami ulit ni mama ay sinubukan kong hingin sa kanya mga resibo ng mga nagastos niya. Lalo pa at may binabayaran din akong tax sa tuwing nagpapadala ako ng pera. Malaking menos din kung makukuha ko ang lahat ng total ng taxes na binabayaran ni mama sa mga pinamili niya at sinubukan ko siyang kumprontahin dahil sa gusto kong patunayan na mali ang iniisip ni Mika tungkol sa pamilya ko. Pero ang pag-uusisa kong yon ay nagresulta ng matinding pag-aaway namin ni mama, Papa Dudut. Hindi ma. Gusto ko lang makita yung resibo para matotal ko lahat ng tax na binabayaran nyo para mabawasan yung tax ko rito. Huwag mo ako matax-tax dyan ha? Akala mo ba di ko alam na ginagawa mo to kasi pinagdududahan mo ko? Iniisip mo siguro kung saan ko dinadala yung mga pinapadala mo? Ay, kung ganun nga ho ma, masama ho ba na magtanong ako? Kasi ultimo resibo ayaw nyo ipakita sa akin. Siguro karapatan ko namang malaman kung saan napupunta yung mga pinaghirapan ko. Naman! Kailangan ho ba nasumbatan niyo ako? Resibo lang naman po hinihingi ko. Gusto ko lang makita. Tinapon ko na! Alangan namang ipunin ko pa yan! Dagdag kalat lang yung mga yun sa bahay! Sige ma, patingin na lang ho ng picture ng bahay natin. Ang kulit mo naman dyan eh! Sinabi ko na ngang kapag tapos
Gusto ko lang naman makita kung alin pa ang kulang para matapos na. Tigilan mo ako! Ingrato ka! Nung isilang kita at balakihin hanggang sa makatapos ka ng pag-aaral, kinuwenta ko ba lahat ng mga sakripisyo at hirap ko makatapos ka lang? Tapos ikaw? Pera lang? Grabe ka makakwenta! Ma, hindi ho ako nagkukwenta. At hindi lang ho pera ang pinag-uusapan natin dito. Malaking pera ho. Hindi ko ho kayo kinukwentahan. Nagpapasalamat nga po ako na pinagtapos niyo ako ng pag-aaral eh. Pero sana naman ho, bigyan niyo rin ho ako ng konsiderasyon. At anong konsiderasyon ba ang hinahanap mo? Simula bata ka, binigay ko na lahat ng konsiderasyon sa'yo! Ma, hindi naman ho ako basta lang pasarap sa barko. Bawat sentimo ho ng pinapadala ko sa inyo, pinagpapaguran ko. Tatawagan niyo ako. Imbis na kumusta ang bungad niyo sa akin, anak, kailangan ko ng pera agad ang linyahan niyo. Ma, kumustahin niyo naman ako minsan. Di naman malaking bagay yun. Ba't ba kita ko kumustahin? Maayos naman ang lagay mo dyan sa barko. Mas masarap pa nga yata ang kinakain nyo dyan kaysa kinakain namin dito ng mga kapatid mo eh. Huwag mo nga akong dinadramahan dyan. Ikaw mismo ang nagsabi sa akin na bibigyan mo kami ng maginhawang buhay. Ano to? Puro ka kwenta. Parang ibang tao kami sa'yo. Hindi niyo naman ako naiintindihan, May. Ang akin lang, hindi ho habang buhay may trabaho ako. Tatanda rin ho ako. At pag dumating ang oras na yon, di ko nakakayanin pa magtrabaho. Kaya sana lang ho habang maaga, maging masinop ho tayo. Mag-ipon tayo para ho kung sakali may nakatabi tayong pera. Di dagdagan mo yung pinapadala mo kung gusto mong makapagtabi ako ng pera. Ano bang nangyayari sa inyo, Ma? Di naman kayo ganyan dati ah. Tumatanda na ako kaya sensitive na ako. Pero ikaw, di mo man lang iniintindi ang nararamdaman ko. Nakakasama ka ng loob. Dahil lang sa pera, ginaganyan mo ako? Ako? Nananay mo? Lumalayo na ho tayo sa usapan. Resibo lang ho ang hinihingi ko. Ba't kailangan niyo akong sumbatan? May karapatan ako sumbatan ka. Kung wala ako, wala ka sa kinalalagyan mo ngayon. Matuto kang tumanaw ng utang na loob. Tawagan ko na lang po kayo bukas. Magpalamig na muna kayo ng ulo. Wag kang tatawag. Ayaw na kita makausap. Papa Dudut, hindi na nga ako makapag-focus sa duty ko dahil naiisip ko ang masasakit na salitang sinabi sa akin ni Mama. Pakiramdam ko nga ay ibang tao ang kausap niya at hindi ako. Pero kapag naiisip ko ang mga sinasabi nito na wala akong utang na loob ay hindi ko maiwasang questionin ang sarili ko kung ano pa ba ang kulang sa mga ibinibigay ko sa kanya. Dahil sa totoo lang ay wala akong pakialam kung walang matira sa akin. Ang importante ay maibigay ko ang lahat sa kanila. Napakasakit isipin na sarili kong ina ang nagdulot sa akin ng matinding sakit ng panahon na yon. Mga salita niyang tila matatalas na kutsilyong humihiwa sa buong pagkatao ko. Hindi ko na alam kung ano nga ba ang kailangan kong gawin para lamang kahit isang beses ay ma-appreciate nila ang mga efforts ko. Malalim ang iniisip ko nang marinig ko ang pag-ring ng aking cellphone. At hindi ko na yung kailangan tignan dahil alam na alam ko kung sino ang tumatawag. Walang iba kundi ang mama ko na ang bungad sa akin ay wala na raw silang supply ng pagkain at may kailangan daw bayaran sa school ang mga kapatid ko. Pero kapapadala ko pa lamang ng pera. Kaya naman hindi ko maiwasa na manlumo. Ang akala yata nila ay napakadali lamang kitain ang perang pinapadala ko sa kanila. Lalo lang akong nanlumo nang sabihin ni Mama na naisanla nito ang bagong cellphone dahil wala na silang pambili ng pagkain. Kulang na nga lang ay ma-depress ako, Papa Dudut. Sa kabi-kabilang daing ni Mama. At kapag hindi pa nasunod ang gusto nito ay magwawala ito at magbibitaw ng masasakit na salita na parabang hindi niya ako anak. Laking pasalamat ko talaga na nasa tabi ko lagi si Mika at karamay ko sa lahat ng oras. Lalo na kung pakiramdam ko ay unti-unti na akong nilalamon ng depression. Babe, tahan na. Ano na naman bang pinag-awayan niyo ni tita? Ngayon lang kita nakitang umiyak ng ganyan ah. Napapagod na ako, Mika.
Di ko na alam kung saan ako lulugar. Lahat ng effort ko, lahat ng sakripisyo ko, di man lang nila ma-appreciate. Shh, babe. Kung hindi ka nila ma-appreciate, hayaan mo sila. Pamilya ko sila eh. Di ko magawang di sumama ang loob. Pero hanggang kailan ka magkakaganyan? Di ko alam, babe. Napapagod na akong intindihin sila. Pero kapag naaalala ko na sila ang dahilan kung bakit ako nandito, pinipilit ko maging okay. Andito lang ako, babe, ha? Dadamayan kita lagi. Handa akong tulungan ka sa abot na makakaya ko. Hayaan mong tulungan kita na pasanin ang iba mong problema. Sapat na sa akin yung lagi kang nasa tabi ko. Pasanin ko to. Ako dapat na magbuhat. Pero nahihirapan din ako pag nakikita kitang ganyan. Hindi ko matanggap na nandito nga ako pero hindi naman kita matulungan. Ang dami mo nang naitulong sa akin. At sobrang nagpapasalamat ako sa lahat. Alam mo namang mahihingahan mo ko, di ba? Kung ano man ang problema mo, handa akong makinig. Yung mga pinapadala ko kay mama, di ko alam kung nagagastos ba sa tama. Ayaw niya akong bigyan ng mga resibo. Puro siya palusot, alam mo yun? Yung kapag wala na siyang alam na palusot, susumbatan na niya ako, aawayin. Ang masaklap pa nga, kung sabihan niya ako na wala akong utang na loob na anak, parang wala akong nagawang tama. Ayoko mag-isip ka ng kung ano-ano, ha? Pero paano kung... Paano kung ano? Paano kung may bisyo pala si Tita Susan na hindi mo alam, na hindi lang niya sinasabi? Bisyo? Oo, kasi kahit mag-grocery sila ng pang-isang buwan o magbayad ng mga bills, hindi mauubos agad ang 75K eh. Babe, unless na may iba silang ginagawa sa pera. Hindi ko sinasabi to para siraan sila, ha? Pero ang laki talaga ng chance na may bisyo nga sila. Anong bisyo naman, babe? Ang sabi sa akin ni mama, may mga utang siyang binabayaran. Anong utang naman yun? Di ko alam. Alam mo namang di nagsasabi si mama eh. Pero mabalik tayo. Ano nga kayang bisyo niya? Ay nako, ano pa ba? Kundi drugs, siguro alak, pwede rin namang sugal. Ang daming naa-addict sa sugal, babe. Yung iba nga nababaon pa sa utang dahil hindi nila kayang mabuhay nang hindi nagsusugal kahit magbenta pa sila ng gamit, magsanla. Gagawin talaga nila basta makapagsugal lang sila. Ay... Bakit, babe? Sorry ha kung nasabi ko yun. Huwag mo nalang pansinin. Hindi, babe. Wala kang kasalanan. Ba't nga ba hindi ko agad naisip yun? Ang alin? Na baka may bisyo sila? Oo. Dating sugarol si mama pero di naman malala. Maliliit lang din siya kung tumaya. Maliliit kasi yun lang yung kaya niya. Pero iba na ngayon, babe. Nakakahawak na siya ng malaking pera. Pero kung tatanungin ko siya, sigurado namang di siya aamin. Bakit hindi mo subukang kausapin yung mga taga sa inyo? Magtanong-tanong ka kung ano na ba talaga nangyayari sa pamilya mo. May social media naman eh. Subukan mong kumontak ng kakilala mo para masimulan mo nang magtanong. Nagdadalawang isip man ako noon, Papa Dudut, ay sinunod ko pa rin ang suhestyon sa akin ni Mika. Gusto ko na rin kasing malinawan ang isipan ko at para sa ikakatahimik na rin ang loob ko. Ang hirap na kasi para sa akin na magtrabaho ng sobrang daming problemang iniisip. Madalas nga ay naiisip ko na lamang na itigil na lamang ang suporta ko sa pamilya ko. Total ay naaalala lamang nila ako kapag araw ng sweldo. Pero at the end of the day ay mas nangibabaw pa rin ang pagmamahal ko sa kanila. At kahit na anong pagod ko, ayos lang basta alam ko na nabibigyan ko sila ng maginhawang buhay. Sa libreng oras ko nga ay nagtiyaga akong maghanap sa social media ng mga kakilala na taga sa amin. Sa dami na nga ng mga sinearch ko ay iilan lang ang lumitaw at naka-private pa ang profile kaya hindi ko rin mai-add at mai-message. Halos 2 araw rin akong ganon. Hanggang sa may isang profile akong nakita na naka-public. Bagamat taga sa amin ay hindi ko naman yon ka-close. Mabibilang lang din yata sa daliri ang pag-uusap namin noong nasa Pilipinas pa ako. Pero wala na akong sinayang na panahon at in-add friend ko siya.
Saka ako na nag-iwan ng mensahe na may gusto akong itanong sa kanya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa 2 araw nga ng pagtsatsaga ko ay nahanap ko nga ang social media account ni Chris. Siya na lamang ang huling pag-asa ko dahil siya na lamang ang kilala kong malapit sa amin. Ang bahay kasi namin ay matatagpuan sa liblib na bayan ng Nueva Ecija at halos lahat ng bahay doon ay may kalayuan sa iba pang mga bahay. Hindi man kami close ni Chris ay kinapalan ko na ang mukha ko at inad ko siya at nag-iwan pa ako ng mensahe. Bahala na kung sasagutin niya yon o hindi. Araw-araw ay naghihintay ako ng pag-accept niya sa friend request ko. O kaya naman ay mag-reply man lamang siya sa message ko pero wala akong natanggap na sagot mula sa kanya. Habang dumadaan nga ang mga araw ay mas lalo akong nakakaramdam ng anxiety na hindi ko naman nararamdaman dati. Pakiramdam ko rin noon na tipong malapit na ako sa katotohanan pero parang ayaw ko na lamang alamin. Nauubusan na rin po ako ng pag-asa sa pag-iisip na baka hindi na rin active ang account na yun ni Chris. Pero nagulat ako ng isang gabi ay siya mismo ang tumawag sa akin. Buti na lamang at off duty ako kaya agad kong nasagot ang pagtawag niya sa akin, Papa Dudut. Hello, Chris? Hello pre, kala ko namamalikmata lang ako kaya tinawagan ko para makasigurado. Kamusta buhay barko? Ayos naman. Ano nga pala itatanong mo? Parang importante ah. Importante talaga. Kaya nga kinapalan ko na yung mukha ko na i-message ka. Willing naman ako sagutin ang tanong mo. Basta alam ko lang ang isasagot. Doon ka pa rin ba nakatira malapit sa amin? Oo, wala naman kami ibang lilipatan eh. Ba't mo natanong? Itatanong ko lang sana kung alam mo bang mga pinagkakaabalahan ng mama ko. Hello? Chris? Andyan ka pa ba? Oo, nandito pa ako. Ano nga ulit yung tanong mo? Baka kako alam mo kung ano pinagkakaabalahan ng mama ko. Bakit? Panay na ba hingi ng pera sa'yo? Ikaw naman ngayon ang di makasagot. Nabigla lang ako. Paano man nalaman na nanghihingi siya lagi ng pera sa akin? Malamang, nasa barko ka eh. Tsaka hula ko lang naman yun. May alam ka ba? Bago ko sagutin yan, ipangako mo muna na wala kang pagsasabi na kahit sino na ako nagsabi sa'yo. Oo, pangako. Hiwalay na ang nanay at tatay mo. Ha? Teka, paano nangyari yun? Ganito kasi yan pre. Nahuli ng tatay mo si Aling Susan na may lalaki. Kaya sila naghiwalay. Imposible! Di magagawa ng mama ko yan! Makikinig ka ba o di ko na lang itutuloy itong kwento? Basta ako, sinasabi ko lang sa'yo lahat ng alam ko. Kasi karapatan mo naman yun. Pasensya na. Sige, ituloy mo lang. Ayun na nga. Nahuling may lalaki nanay mo kaya naghiwalay sila ng tatay mo. Yung lalaki pala ng mama mo, dakilang sugarol. As inadik na. Ang mama mo, panay ang buntot doon sa lalaki. Magkasangga nga sila lagi sa sugal eh. Ang laki pa ng mga taya eh. Sa sobrang adik na nga nilang dalawa sa sugal, nabaon na sila sa utang. Kaya nagtatago ngayon ng mama mo sa aking lalaki niya. Wanted sila dito. Paano? Ang dami nilang utang na di binayaran. Parang laging fiesta rito no, nandito pa sila. Lagi sila nagpapasugal dito dahil marami naman daw silang pera. Bangka pa nga mama mo. At sinasabi ko sa'yo, ang laki ng perang natatalo sa kanya kaysa sa kinakabig niya. Eh yung mga kapatid ko, kasama ba ng mama ko? Hindi, nandun lang sa bahay niyo. Pero di na sila nag-aaral. Yung sumunod sa'yo, ang alam ko nagtatrabaho sa bar para may makain sila. Ewan ko sabi-sabi lang naman yan. Kaya hindi ako sigurado sa parte na yan. Natapos ba yung bahay na pinapagawa ko? Anong bahay? Ganun pa rin naman ang itsura ng bahay niyo. Walang pinagbago mula nang umalis ka. Lumong-lumo ako sa mga nalaman ko mula kay Chris, Papa Dudut. Halo-halong emosyon din ang nararamdaman ko ng mga oras na yon. Gusto kong sumigaw, manakit pero alam kong wala naman yung maidudulot na maganda. Naisip ko na nga lang na baka gawa-gawa lamang yun ni Chris
Pero wala naman itong mapapala kung sakali. Hindi ko lubos maisip na magagawa yon sa akin ni Mama. Nagtiwala ako sa kanya pero ninustay niya lamang ng parang maliit na halaga ang pera ko. Nagmistula siyang one-day millionaire sa dami ng perang sinayang niya sa loob ng isang araw. Gusto kong sumbatan si Mama pero hindi ko naman siya makontak. Sa totoo lang ay napakahirap malayo sa pamilya para lamang kumita ng pera tapos malalaman ko na lamang na napunta sa walang pinaghirapan ko. Nang malaman ko nga ang tungkol sa bagay na yon ay hindi ko kinumpronta si Mama. Naghintay ako na umamin siya sa akin pero nang tumawag siya sa akin, imbis na kumustahin ako ay paghingi ulit ng pera ang bungad niya sa akin, Papa Dudut. Anak, naku, ngayon lang ako nakatawag at ang dami kong inaasikaso. Patapos na rin kasi tong bahay na pinapagawa natin. Mabuti naman ho kung ganon. Kaso anak, may konting problema. Ano ho ba yon? May mga konting materyales pa kasi na kailangang bilhin para matapos na talaga. Magkano ho ba nga abutin? Anak, mga 100K pa kasi yung kailangan. Ang laki naman ho. Akala ko ba konti na lang ang materyales na kailangan? Oo, yan kasi hinihingi sa akin ang gumagawa. Mga tiles yan, tapos brace para sa hagdan. Tapos papagawa pa ako ng built-in cabinet. Di naman ho siguro aabutin ng 100K yan. Konti lang naman ho yung materyales na yan. Ano ka ba naman, anak? Siyempre mga mamahalin na materyales ang gagamitin. Ma, hanggang kailan nyo ba ako balak lokohin? Ha? Anong lokohin? Ano ba pinagsasasabi mo dyan? Alam ko na ho ang lahat. Lahat ng katotohanan. Kaya please ma, magsabi na kayo ng totoo. Anong totoo ba kasi ang sinasabi mo? Wala akong nililihim sa'yo. Ano na naman ba to dyan? Ma, alam ko pinansusugal nyo lang yung mga perang pinapadala ko sa inyo. Alam ko rin na wala talaga kayong bahay na pinagawa. Ha? Pinagsasasabi mo? Saan mo naman nakuha yung maling balita na yan? Di na ho importante kung saan ko nalaman. Ang gusto ko lang ho, magsabi kayo ng totoo. Wala akong ipapaliwanag dahil totoo lahat ng sinasabi ko. Ba't ang dali mo nagtitiwala sa iba kaysa sa sarili mong nanay? Di mo ba naisip na baka sinisiraan lang ako ng taong yon kasi gusto niyang siyang makinabang sa'yo? Hindi ho lahat ng tao kagaya nyo. At anong gusto mong palabasin? Ma, alam nyong mahal na mahal ko kayo. Kaya nga lahat ng hingin nyo sa akin binibigay ko. Pero sana naman naisip nyo na hindi ako umiiri ng pera. Nagre-reklamo ka? Kung tutuusin kulang pa yung mga hinihingi ko kapalit na sakripisyo at hirap ko simula nung bata ka. Di ko ho nakakalimutan yun, ma. Pero siguro naman ho, nabayaran ko na yun. Na kung tutuusin, di ko naman talaga obligasyon na bayaran ng mga yun. Wala ka talagang utang na loob. Ano ba pinagmamalaki mo? Yung kakabiranggot na kinikita mo sa pagsisiman mo? Umangat ka lang ng konti, kala mo naman kung sino ka na? Tandaan mo, nakatapos ka dahil sa akin. Hindi ka aangat kung hindi dahil sa akin. Sige, sumbatan nyo lang ako. Pero ito lang masasabi ko sa inyo. Wala akong utang na loob na dapat bayaran dahil di ko naman ginusto na ipanganak sa mundong to. Kayo may gustong magkaanak. Pero kahit na ganon, ginawa ko lahat para maibigay sa inyo lahat na kailangan nyo. Para guminhawa ang buhay nyo dahil yun ang pangarap ko para sa pamilya natin. Pero sinira nyo ang pangarap kong yun. Sinamantala nyo yung labis na pagmamahal ko sa inyo. Di nyo man lang naisip na baka napapagod din ako. Na kailangan ko rin ng tao masasandalan kapag pagod ako. Sa lahat ng tao, kayo dapat ang karamay ko. Pero nang dahil sa pera, nag-iba ang trato nyo sa akin. Huwag mo akong dramahan. Sige, maniwala ka sa ibang tao kaysa sa akin na nanay mo. Diyan ka naman magaling. Wala ka nang ibang ginawa kundi kwentahin lahat ng pinapadala mo sa akin. Pasalamat ka nga dahil sa akin nakapagtapos ka ng pag-aaral. Nakapagsiman ka. Utang na loob mo sa akin ang tagumpay na tinatamasa mo ngayon. Kaya ganun nyo nalang waldasin ang perang pinapadala ko. Ma, alam kong hiwalay na kayo ni Papa. At may iba na kayo kinakasama. Pasensya na ma. Magalit na kayo sa akin ng husto.
Pero hindi ko kayo padadala ng pera hanggat di kayo nagtatanda! Ang kapal naman ang mukha mong sabihin sa akin yan! Ang pera mo, pera ko rin! Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo? Subukan mong hindi magpadala ng pera! Wala akong pakialam! Itatakoy talaga kita bilang anak! Papa Dudut, hindi ko po akalain na sa ginawa kong pagkumpronta kay mama ay magagalit siya ng husto na kulang na lamang ay isumpa niya ako. Napakasakit lang isipin na imbes na aminin niya yung pagkakamali niya ay ipinipilit pa niya na tama siya. Ayaw niyang tanggapin na tama naman ang sinasabi ko nang dahil sa pera ay napakalaki ng pinagbago niya. Hindi ko alam kung paano ko siya mapapaliwanagan. Nang hangad ko lamang ay kung ano ang makakabuti sa kanila. Pero dahil sa pagmamalasakit kong yun at pagsasabi ng totoo ay ako pa ang lumabas na masama. Sobrang sakit, Papa Dudut, na sarili kong ina ay tinuturing po akong kaaway nang dahil lamang sa pera. Pakiramdam ko ay wala nang mas mahalaga sa kanya kundi ang perang pinapadala ko buwan-buwan. Matapos nga ang pagtatalo namin yon, ay hindi na muling tumawag sa akin si mama. Sinubukan kong kontakin siya pero cannot be reached na ang numero niya. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay nakokonsensya ako ng gusto. Naiisip ko kung bakit hindi ko na lamang siya hayaan sa luho niya. Pero naisip ko rin na napakahalaga para sa akin na makapagpundar ako bago man lang ako mawalan ng trabaho o kaya ay hindi ko na kayang magtrabaho. Hindi naman siguro mali na isipin kung isecure ang kinabukasan namin kapag dumating na yung oras na hindi ko na kayang magtrabaho. Nang matapos nga ang kontrata ko sa barko ay bumalik ako ng Pilipinas kasama ang nobya kong si Mika. Sa pagbabalik ko roon ay sabot-saring kwento na ang narinig ko patungkol sa pamilya kong hindi na mahagilap dahil nagtatago sa mga pinagkakautangan. Hindi naman lingid yon sa akin dahil ikinuwento na sa akin lahat ni Chris sa mga nangyari. Ang tanging concern ko lamang ng mga panahong yon ay ang mga kapatid ko na dapat ay nag-aaral. Pero ang sabi naman ng mga kapitbahay namin ay kasama sila ni Mama at hindi na nila alam ang buong kwento. Kung kasama man sila ni Mama ay medyo panatag na ako dahil alam kong magkakasama sila. Pero madalas ay napapaiyak na lamang ako kapag naaalala ko ang lahat ng perang dapat sana ay naipagpatayo ko na ng bahay. Alam kong wala na akong magagawa dahil nangyari na ang mga nangyari at tinanggap ko na lamang na nasa mabubuting kamay na ang lahat ng pinagpaguran ko. Unti-unti kong natanggap ang mga nangyari, Papa Dudut. Salamat sa mga words of wisdom ni Mika at nagkaroon ako ng motivation at pag-asa sa buhay. Kaya nang makasampa muli ako ng barko ay nagsimula na ako mag-ipon para sa dalawang bagay. Una ay para sa bahay namin ni Mika at para na rin sa kasal namin. Hindi ko na rin naman kasi gugustuhin na magkahiwalay pa kami. Napakalaki ng naitulong ni Mika sa buhay ko at hindi man pinansyal ay napakalaking bagay ng mga salita niya na laging nagpapagaan ng kalooban ko at nagpapaliwanag ng isipan ko. Nang matapos nga ang dream house namin ay nagpakasal na kami, Papa Dudut. Simple lamang at mga importanteng kamag-anak at kaibigan lang ang imbitado. Isa nga dapat yon sa pinakamasayang parte ng buhay ko pero dahil wala ang mga magulang at pamilya ko sa espesyal na araw na yon ay hindi ko napigilang maging malungkot. Pero alam ko namang walang mangyayari kung magbumukmuk ako, kaya naman minabuti ko na lamang na magsaya kasama ang aking noon ay asawa na. Naging maayos at masaya ang pagsasama naming dalawa ni Mika at nagtutulungan kami sa lahat ng bagay. Hati kami sa mga gastusin sa bahay at nakapagpundar na rin kami ng dalawang kotse na pinaghatian namin pareho. Papa Dudut, ang akala ko noon ay hindi ko na makikita pa si Mama. Pero nagulat na lamang ako isang araw dahil siya mismo ang tumawag sa akin. Hindi ko na inisip kung saan niya nakuha ang bagong number ko at agad kong sinagot ang tawag niya. Umiiyak siya sa kabilang linya at panay ang hagulhol.
Humihingi siya ng tawad sa akin at nakiusap na tulungan ko siya kahit nasa huling pagkakataon lang. Tinanong ko naman kung ano ang maitutulong ko at sinabi niya sa akin na nakakulong siya dahil ipinakulong siya ng pinagkakautangan niya. Hindi nga ako nagdalawang isip at nang matapos ulit ng ang kontrata ko sa barko ay agad akong umuwi ng Pilipinas para sadyain si mama. Ang akala ko nga ay nakalaya na siya dahil mahigit 1 taon din bago natapos ang kontrata ko. Pero inabutan ko pa rin siya sa loob at sobrang saya niya nang makita niya ako. Panayang hingi niya ng tawad sa akin lalo na sa mga sinabi niya. Ang sabi niya ay magbabago na siya basta tulungan ko lang daw siya na makalabas doon. Bilang isang anak na mahal ang kanyang ina ay hindi ako nagdalawang isip na bayaran ang piyansa niya para tuluyan na siyang makalabas. Sa ngayon ay kasama ko na ulit ang pamilya ko maliban na lamang kay Papa, pero may mga pagkakataon na nagkikita kami kapag may okasyon. Nagbago na rin si Mama at ramdam kong nagsisisi na siya sa mga pagkakamali niya at sana'y magtuloy-tuloy na yon. At dito ko na nga po tinatapos ang aking kwento. Naway magsilbi po itong eye-opener sa mga magulang na ang tingin sa mga anak ay isang investment plan. Maraming salamat po kung isa po itong sulat ko sa maswerteng mapili po ninyong basahin. More power po sa inyong programa. Ang inyo pong kapuso at kabarangay, John. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever! Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.